welcome back to my YouTube channel. So for today's video, tuturuan namin kayo kung paano mag-plastic ng mga... Hello! Say hi guys! Bago ka mag-plastic. Bago ito mag-plastic, ano? Mag-bag pwede. Yes. Mag-bag pwede, friend. Yes. So yan, magmumukbang po kami. Wala nang hanas-hanas. Lalapes na. Wala nang hanas-hanas. Lapes na agad. May ano yung... Basket ba dyan? Ba't nasa yung lighter? Hi! Hi! Wala, friend. Ito siya. Sumbong lettuce, guys. Yes. Yung pork, tapos yung sauce. Ganito po yung tamang pagkain. Yan, turon siya. Tapos, Mga mukbangers. Hello mga kamukbangers. ito, ready na siya. Let's fight. Wala na. Yung. Ayun ang one time shoot. Yung soup. Oh, hindi dapat yun. Parang nag-iito. Alam si Rodin, bagay-bagay sa mukbang. Hindi ko nang bumukalit yung dalawa. Walang tunog. Dapat naka-exit ka kasi parang First, hindi ka na si Rodin siya. one time nga nga. Tapos patagalin yung background mo. So, ano pa? Hotdog for long life. Hotdog for long life. Kaya kami dito. Baka hindi pa. Ito oh. Mga masipay ka dun. Ay, hotdog. Ito pa. Chicken pa papakero? Ako na mas papakero na ka. Ikaw? Thank you, papakero. Bawal magligpit si Kero ngayong araw. Bakit? Papas na. Papakero na lutuin natin sa birthday natin. Hindi dapat gusto ko tayo mag-meeting focus sa pag-meeting. Sabon Sunday. Huwag ko na nang milisan. Ano na pag-meetingan yung focus? Spaghetti, pasta. Okay na, Miss Anne. Kasado na yung handa sa inyo. Ayan. Ito guys. Lang. Lamon lang ng lamon. Ay, nalaglag yung... Pag-invit. Sugar na lang na kainin. Iya. Hindi ako sure. Pang-sugar pa Nagano na bababa. Habang... Tapos picture mo. Ito siya, oh. Ganito ako magpagkain ng pati ko lang sa birthday. Yung pagkain niya sa gift ka, ganito yun. Ganito yung dahon. Hindi nga ang pagkain niya sa gift ka. Paano ba? Ganito rin. Mamaya, mag-finish ko. Dito oh, show mo naman dito, friend. Mag-show ka na. Ako naman yung celebrate. May pagkain. Ganito ba? Pero doon daw mag-show. Kung paano kumain. Show us, Jade, kung paano ba kumain ng... Ngayon sama pagkain hanggahan. Ngayon sama pagkain hanggahan. According to Sugar. Sabi niya suga, ganun na raw. Huwag mo masyado katutok ang mukha ko naman din. Ayan. Ako naman pa. According from my baby, yun din dapat pagkain ng sangyap.
Internet naman, pero kaya lang, yung ano niya, yung day ko talaga, kaya sabi ko, may ganyan ko ang style ng ano, na parang na may kili na pag-Korea. Sa Korea. So yun na guys, we're done. Nakakain na po kami. Ba't naman wala ka masyadong nakain? Pag lang nakain. So yun guys, pauwi na kami. Busog ba friends? Busog? Yeah. Sugboy ayo? Uye. Uye. If you have any suggestions or requests, just comment down below and I'll be willing to do that. And please guys, subscribe. Thank you. Bye bye. See you on my next vlog.